Kasi mahilig tayo sa mata. Yan guys, oh. Kangkong guys, kangkong. Sausaw sa bagoong. What's up mga kawitik? For today's video, magmumukbang tayo ng sinigang na salmon. Ulo lang guys, ulo. Medyo mahal yung ulo. Sinigang na ulo ng salmon. Meron tayong sausawan ditong bagoong at saka sabaw. Ayan guys, oh, sabaw. Yung mga hindi pa nag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na rin. I-share ninyo, likes, comment, ganun. At saka please also support my fan page, Boy Witik Official. Ang YouTube ko, Boy Witik Production. So, pray muna tayo. So guys, ano pang hinihintay natin? Bakbaka na! Sabaw. Sarap talaga ng sinigang. Okay guys, oh. Ulo ang una nating titirahin. Kasi mahilig tayo sa mata. Yan guys, oh. Sarap sausaw bagoong. Sarap isawsaw sa bagoong. Ang bagoong ay gamot sa high blood. Sarap guys. Okra. Kangkong guys, kangkong. Sausaw sa bagoong.
Talong guys, talong. Talong. Okra. Sarap. Meron namang laman guys. Oh. Ito guys, kangkong at saka sitaw. Luya. Drinks natin guys is Fratiska from, ito po ay galing Europe. Guava. Ito. Guava flavor. Guys, thank you sa panonood. At busog na rin ako. Kaya hanggang sa muli. Bye-bye.